Kalbaryo Indena, sandaring motorista kimilyaring Carmageddon kin North Luzon Expressway o NLEX, king porsyon na ning tulaok inyang Agosto, ning milabas sa Banwa. Tinukod king magit 10 kilometro ing pila ring sakin, at miras king hanggang 4 na oras ing dating 15 minuto sa biyahe, magumpisa king San Fernando hanggang San Simon Interchange. Pauli na itining albog king lalam na ning tulaok bridge, king balan na ning San Simon, Pampanga. At bang na may pasibaywan ng sakit ng buntok at kespak na saluring memalin, gagawaya ka nung kaparalanan ng Department of Public Works and Highways o DPWH Region 3. Kaya rin na kanuning pamanalbog kanito, may paralan ng equipment ng ahensya bang mabawasan ng siltation o ing may barang gabo na taliwa pang material king Tulaok River. Kung last year hanggang ngayon ay patuloy po tayong nag-aalis ng water daily. At tuwing pong umulan, bumabalik. Tama po kayo, bumabalik. Pero ginagawa po natin ang paraan na maalis. At sa kasalukuyan po, ay sa Pampanga alone po, marami tayo nakadeploy ng mga dredging equipment. At dito po sa ating Tulaok ay meron po tayong 3 na mga equipments po na andyan na patuloy pong nag-aalis ng mga siltation. Bista man alira totally ala ko ing burak at water lily, maragul na kano ing mebawas, at asaan ngening mamonoron ang makasaw piniking masanting aagos ning danum. Inya muna mang September 2023, tinasda niya ing dalan lalam na ning tete at impaman ayos king drainage system. Samantala, agpang naman kan DPWH Region 3 Director Roseler Tolentino, may bidne ing pamagtas king Tulaok Bridge, o ning manayala pa mong permit ibat king NLEX, uling karelaya jurisdiction iniya. Wala pa po kaming naibibigay na permit na nanggagaling sa NLEX dahil nire-review pa po nila yung methodology namin dahil iniiwasan po nila na magkaroon ng disgrasya. Agpang pakantulentino magumpisa na yung pamagtasking dalan CDCP, ngeni ang gaging tutuking Domingo. Makuya dyan mo kano iniinya alaman kanong pabulan, mayari ya. Kapamilatan da rin miyalo ang takbang asaan kano aali na lumbog pa si Bayo, king NLEX Tulaok portion. Hopefully, yun po yung ating prayers na sana hindi wag nang bumaha. Although, ang pagbaha po kasi depende nga sa dating ng tubig at ito po kasi minsan lang po nangyari uli dito sa ating lugar. At yun nga po, kung napansin po natin, yung pong ating NLEX ay naitaas na po yung ating elevation. Kaya po, umaasa po tayo na hindi na po tayo mai-stranded ngayong tag-ulan. Ako, Inke kayong Talasuyo, Liana Kanilaw, ating pusong makabalin.